Oh. Mm. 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 Hello mga kuwigel! So, yun po. Oo. Ngayon, anong imumukbang natin for today? Yan, meron po tayong lechon belly roll. Yan, at meron din tayo dito ginisang pechay at Mang Tomas na sausawan para dito sa ating napakalutong na bell roll. So, bago pa tayo magsimula, Pray muna po tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkain bibigyan po sa ano to. Sana po pagaling po at may sakit. Amen. yan, so hugasan po tayo ng kamay at magmukbang na po tayo. Yum. Pakalaki po nito. Init pa pala. Thank you. Unang kagat po mga kawigil. Mmm. Mmm. Mangop. Kan. Gulay. Ano po? Mmm. Ito po, hiniwa-hiwa na po namin yung ano, yung laman. Para madaling kainin. Kain po mga kawigil. Ah, sige. Thank you. Init. Salo-salo. Salo-salo po tayo. Po. Sarap. Ano po? Sarap pag mainit po. Stay tuned po kayo. Mamaya po mag-shoutout po si nanay. Abangan. Abangan. Wow. Oh. Init. Mainit. Mainit po siya. Kuha na po kayo dyan. Wow. Ano itong? Juicy. Ang sarap.
Kain po. Ang sarap po. Sobrang sarap, no? Sobrang juicy niya. Tapos, Lambot yung mga nilagay na herbs and spices. Nag-compliment po dun sa pork belly roll. Pati itong gulay natin. Sarap. Sobrang itong. Mainit. Yung laman kasi nakadikit po. Ganyan kami mo. Thank you. Wow. Lilig niyo yun. Tignan yun. Sarap po. Yung laman dito. Manipis lang yung kanyang taba po. Ang lambot. Tubig, tubig. Wow. Si nanay tsaka si tatay po, nag-swimming po dyan. Ayan. Nagpipiknik po kasi talaga kami, tas ito yung niluto. Grabe. Malambot. Kabalat. Wow. Ano? Itong. So good, so good. Confirm. Yung gulay natin may mga ano, pork. Sarap na ng gulay. Sarap na rin ng gulay. Compliment siya sa mga ganito. Prito, mga lechon po. Ano, init pa. Thank you. Wow. Sobrang lambot kahit mga matatanda kaya pong kainin. Hihiwalay agad yung ano, laman niya. Tamang-tama yung luto. Diyan kasi natin niluto nila.
Grabe, nakabusog. Wow. Grabe. Sarap. Gusto ko yung balat. Pag yung lutong. Oo. Yun. Pwede. Gusto ko. Ay, mas malaki to. Hindi, ako na kasi. Mabigat po siya. Mabigat. Mabigat. Mabigat sa tiyan. Grabe. May ano. May anghang. Gawin mo mga paminta siguro na. Tawag mo nga si tatay. Tawagin mo. Hoy! Sapsing mo ito ng gulay. Kaya wala pa mag-shoutout na si nanay. Wow, sarap na sarap naman si Ate at si Rishan. Sarap na. Yan. Simulan na po natin ang ating shoutout. Ayan, thank you so much po ulit sa mga bago nating nagbigay ng star sa FB page natin, sino si Richard, at sa Thank you mga po. dating nagbigay, thank you so much po. Maraming salamat Yan, po. simulan na po natin. Thank you so much po kay Queely Marie, Domingo Jen, Angeli de la Cruz, and belated happy birthday no March 6. Happy birthday. Rose Ann Katubig, Ano pa? Tonsky Mondero, MM, yan. Thank you so much po. Thank you po. Shout out and thank you so much kay Purple Word, Panday 700, The Beyond Animator and the Gamer, and kay Justin Ulis. Shout out Marilyn Policarpio, Ate Jobs Official, belated happy birthday sa anak niya noong March 5, Sarap po. si Arnel Jr. And advance happy birthday kay Juniel J. Pautan from Saudi Arabia. Shout out kay Gretchen Lebrila. Shout out sa mga kumari niya. Hello po. Carrion ng Cavite, Bianca Carrion ng Cavite and Masueta Soriano. Yorlin Bagsaw ng Tugigaraw, Hello po. Cagayan. Tintin Gadil, taga Qatar. Ingat kayo mga mare. Ingat po. Yan. Shout out kay Utility John. Bebemon, shout out. Team Kalogs, hello Hello po. Darrell Carpio. Kay Ems Mukbang. Shout out Isemol Official, hello po. Oo. Kay Precious Bautista. Kay UQ Hello po. Baby. Hello po. Let Calderon. Kay Julio Doms. Ito po. Marlon Huzon. Shoutout po kay Bistak sa Kuwait. Hello po. Kesha Baktul. Shoutout Clarence Calban. Gemma Perez ng Las Piñas City. Hello po. Shoutout po. Kay Ate Che. Kay Kuya Jojo.
Hello po. Kay Ate Jackie, hello po. At kay Mama, hello rin po. And kay Hello po. Emily Loving Grandma, shoutout po. Hello po sa aming angkan. Yan, kaya mo pa? Food na po ako. Food na. Pagtira ko na lang to kay Luna. Kay Luna. Ang swerte naman ni Luna. So yun po mga kawigil, natapos na naman ang ating napakasarap na mukbang. At sobrang sarap po nung ating lechon belly roll kasama nung ginisang gulay tsaka nitong ating sausawan ng Mang Tomas. So maraming salamat po sa Diyos at maraming salamat po sa inyo mga kawigil sa walang sawang pagsuporta po sa amin. Kaya hanggang dito na lang po kaya. Bigla lang mawala!